Gusto niyo ba ang luto ko? Gusto ko rin ang luto niyo. Halina kayo, samahan ninyo ako sa aking pagluluto ngayong araw na ito. Palangga, kumusta na kayong lahat? Sana ang lahat ay nasa mabuting kalagayan ngayon at sana naman ang lahat ay healthy at safety. At ngayon, tayo ay magluluto ng steamed tilapia. But bago ang lahat, bago tayo magpatuloy sa ating pagluluto, please don't forget to subscribe my channel and hit the notification bell para naman ma-notify kayo sa ating mga bagong luto. So, ipapakita ko sa inyo ang ating ingredients sa ating steamed fish. Steamed tilapia. Ang ating ingredients at saka ilagay natin ang ating fish dyan. At ngayon, takpan natin at maghintay tayo na siya ay maluto. Naluto na ang ating steamed tilapia. Tanggalin na natin siya sa ating pots. But before that, i-turn off muna natin ang ating apoy. Yan.
now, let's take our tilapia from our pot. Alright, tanggalin na siya natin sa ating pot. Ayan. Oops. Ngayon, dadalhin natin siya sa ating counter. There you go, naluto na siya. At ngayon, ilagay na natin ang